ulit guys. Guys, pagkagaling ko sa Nagoya Embassy, dumaan ako dito sa Nagoya Castle. Mamamasyal muna ako dito guys bago ako uuwi dito sa Nagoya. Ayan. Nandito pa ako sa stoplight. Ayan, katawid na ako guys. Ayan, ngayon lang ako nakapunta rito guys sa Nagoya Castle. Konnichiwa. May check pala. Nandito na ako sa entrance guys. Ito ang entrance ng Nagoya Castle guys. So, yan. Alcohol muna. Alcohol muna tayo. Can you stick through with me or not? And it might take a minute but we'll get it. The type of love that you want. Like it. I know that you like it, yeah, you like it. I know that you like it, you like it. Ayan guys, nandito ako sa Nagoya. Guys, ano ito? Kinshachi. Hindi ko ma-pronounce. Ayan guys, kanina hindi ko mabigkas yung kanyang pangalan. Kinshachi. Oh, arigatou gozaimasu. Ang hirap bigkasin. Kinshachi. Okay, sabi ni Kuya. Guys, ayan na guys. Nabanggit ko rin siya guys. Tinuruan ako nito. Kinwago. Shachi. Shachi wa sakana no. Sakana. これはね、ボディがフィッシュ、ヘッドがタイガー。Yung katawan daw guys is isda. Yung ulo niya is tiger. At tingnan nga natin guys. Pagkita ko nga sa inyo. Yan. Ayan guys, ayan. Yung ulo niya daw tiger. Yung katawan niya is isda. Oo nga naman. Ayan o. Ayan siya. Ayan. Mabuti na lang at tinuruan ako ni Kuya. Oo nga ano. Ngayon ko lang napansin. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan sila. Ang ganda niya guys. Gold. Humono desu ka? Humono. Humono na. Humono. Ay ga, humono. Oh. Ay, gold pala yun guys. Yung nasa tuktok ng ano, Nagoya Castle. Na ganito siya. Yan, yan siya. Yun ang totoong gold. Totoong gold talaga. Ay, makita ko sa inyo guys. Dito siya guys. Ayan. Yung nasa tuktok ng ano na yon, castle na yan. Ayan, ayan. Dalawa. Nakikita nyo ba yun guys? Teka lang, saglit lang ha. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ito. Ayan. Yung dalawa dyan na, ayun, na kulay gold. Yan ang tinatawag nilang Kinshachi. Kinshachi. Hindi ko rin mabanggit masyado. Nahirapan ako bigyan. Kinshachi. Ayan. Ayan guys, ito yan.
dalawa na yan kung nakikita nyo. Ginagawa kasi siya ngayon kaya hindi masyadong kita. Hindi siya masyadong makita. Yan ang totoong gold, guys. Gold yan, guys. Totoong gold. Oo, sabi ni Kuya. Akala ko rin, ano lang siya, plated na. Hindi siya totoong gold. Totoo pala yan ang gold. Dalawa. Ayun, yun. Natatok na yung makikita na yun. Yaman ng Japan, ano? Ayan, sa tuktok ng castle may ginto. May ginto siya. Ginto talaga yan, guys. Totoong ginto. Yung dalawa na yan. Lakarin natin papunta doon sa harapan. Sa harapan. Tingnan natin doon sa harapan. Let's go, guys. Lakad na tayo, guys. Nating vlog Okasaki Castle. Ngayon nandito naman tayo sa Nagoya Castle, Aichi. I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know that you've been waiting. Down my number twice, promise I'll pick up the line. I see you worried, don't gotta ask why. You like it, I know that you like it. You like it, yeah, you like it. Lakad tayo sa arawan sa napakainit na araw. Ayan, let's go. Can you stick through it with me or not? And it might take a minute, but we'll get it. The type of love that you want. Like it, I know that you like it. You like it, yeah, you like it. I know that you like it. You like it. You said that you were down just yesterday, hoping you'll stick around and wait for me. I see you on the come up, but don't switch up on me. Yeah, I know that you, I know that you, I know that you, I know that you. You said that you were down, hoping you'll stick around, hoping you'll be around for me. You said that you were down just yesterday, hoping you'll stick around and wait for me. I see you on the come up, but don't switch up on me. Hindi ko makita yung pinakaharapan nitong castle. Babalik ako, guys.
Pupunta ako dun sa may harapan. Hindi ko kasi ito kabisado dahil ngayon lang ako nakapunta rito. Ayan guys, let's go guys. Lakad tayo dito guys. Nagoya Castle. Saan ba ang daan ito? Ayan, dito yata ang pinakaharapan ng castle. Ito siya guys, yung pinakaharapan niya. Ayan siya guys. Ayan. Ayan ang Nagoya Castle. Ginagawa yung pinaka-tok-tok niya guys. Ayan. Diyan sa taas na yan guys, meron diyang dalawang gold na Kinshachi. Hindi kasi masyadong makita dahil ginagawa yata. Ayan. Ayan. Ayan siya. Nakita nyo ba yung dalawang Kinshachi na naan doon sa taas sa tuktok ng castle. So ayan guys, pauwi na po tayo. Pauwi na po ako. Ayan. Nakita na natin ang Nagoya Castle. Ngayon din lang ako nakapunta dito guys. Matagal na ako dito sa Japan, pero hindi ko pa napupuntahan ang Nagoya Castle. Ngayon lang. Thank you guys for watching. Kung bago ka lang sa aking channel, please like, share, and subscribe my channel. Ayan guys, uwi na tayo. Pauwi na. Tinanong ko si kuya guys. Tinanong ko yung doon, yung nag-a-assist doon, kung pwedeng i-upload sa YouTube. Sabi niya pwede daw. Okay lang daw, wala daw problema. So bye.